Naimbag kinagas sa tabigat yung amin mga idol. Numutoy biyang Idol Lawrence Martinez. Mangtimo na po iti programa. IFM News, iti segment tayo mga idol nga ay topiko. Ito tabigat. Itatabigat iti Biyernes ba tatan? Ay, Webes. Nagpukaw ka lang ti may sangal daw. Napang kamit May gulay. napang kamit nag-jump. So, ito Okay. nga Webes, January 29. Oy, manulang aldawin. February. Yes. Hanggat love month. Kita man lain ket nakalalisto ti panawin na yan. Tamok no, aging ganat 75 days. Diba? Lagyan natin post ko, Well. aging ganat 75. Oo. Hindi kabayag, apay ka talakas jay. Nadaduma, nakabaybayag ti tiyempo. Nadaduma, naka-alisto iti tiyempo. Jak maawatan, bini. Kano lang idi countdown na ti Christmas. Ito naman again, ang countdown ka to ti New Year New man Year, din. man. Di ba, Oo, mga di idol? ba? It's a special day kasi we're celebrating something kina Idol Glenn. Kagastapay nga, syempre mga idol, Diyos uray tagina. Iti pa nakaawat yun kasi lumalaing ti numutoy biyangan. Kaneto'y panating uyek ken nadadumapay. Ayang pakakumikuman iti panagbiag. Iso nga yawis mi ka na kayo mga idol. Iti kayo man panagbuya. Inatagon daw dito ay IFM News. Akin kastapay nga syempre ay share yo dato'y bubuyain nyo Facebook Live. Tapos di ka takot taadado pa yung mga idol. Iti intayo man pagsasaritaan iratang aldaw. Ay, Idol Glenn, kinambastit ni JD. Di ba ba? Di ba ba? Yung name, hindi, you know, yung name ko dyan. Ay, spider. Meron pang hangover. Oo. Ay, mga idol, i-share yung arod. Tapos kasta, ano yung mga ni Idol Angelo Kinay, Idol Lawrence Tinamote Biyang. Okay, so inatagon daway pagsasalita tayo manatan ito yung hot issue mga idol ayan. Tapos di kastakot makapag sinlagana tayo man idata maiburay mi apo detoy ay data impormasyon nga iti biyang iti India akit ada apo detoy manarimaan idata detoy agdama idata nga pakadandanagan iti kadwan detoy makunkuna apo nga Nipah virus. Ano ba tong Nipah virus kaya? So, dito yung Nipah virus, Idol Glenn, akas nabuya, ken mabasa iti kadwan, akit dito panaguy ko, hanggang Nipah virus, dito ya. Nipah virus is a zoonotic virus. So, zoonotic ka na. manipod iti animal, manipod iti animal, kat may transfer iti tao. So ano't nakaalan na dito yung Idol Glenn at dangamin iti based on the theory, I don't know if it is theory or talaga nga naman at daa po iti may sangami nga taga India nga nangan iti pampaniki. Iti paniki. Actually kasi naman ka naman theory but iti COVID. Aya manen. Aya naulit manen dito abot butong time manen. Di ba? Manoy tariya pa natin mo kung kuna nakitiguray ka lang. Kaya dati ko na and can also be transmitted through contaminated food or directly between people. So nung nakipangang ka kani infected ka na ito yung Nipah virus ket ada iti posibilidad na nga maala ka kadetoy or directly between people. So kasano babaen iti fluid. DJ Kuana and then DJ Sangaw na siguro. Babalin ka kasi. Diba? Kasi DJ mo tinapasamak ini COVID may sungar nga naka face mask ta idikwa. Tapno idikasta saan nga maipan ka na tayo datay fluid na datay pasintabi po ka dati mga matatagundaway nilaway na or datay isang aw na mga idol datoy na-infectaran apo iti Nipah virus. So na-recognize na ito yung Idol Glenn idi 1999 ay 1 year old ko pala idi during an outbreak
among pig farmers. Ay, that's Dagatay pig farmers ni ko Idol Glenn. Oo. Ijay Malaysia. Oo. Nga minata India. Nga po iti maatap apan nanganda iti Kurara ni kurarap Nate. Wano apaniki. Se mastro nga isardang da kumamot doon dito'y Pilipinas iti mangmangan iti ken aga ano naganan pulpulutan iti kurarap Nate. Or paniki or bat iti English mga idol. Apa nga mga taado ti ko na dito virus na dito bats. Kat syempre, kaanakad no ti maaga na buno pa tiwarik ka. Agdigos ka kadeta. Wiwi. Wiwi, di ba? Or pasintabi ako po rin ibang mga tat na agjebs ka. Kadeta bukod ba bagi. Mga diretso. Hindi ka ti pangato. Ay pababa. Di ba? No nakaudata nga kasjay. Oh. Baliktad ti pinagturog mo. Nakabitin ka kung na mga Nakabitin ka. baliktad ka. Oo. Kaya manot incubation period na. Manot incubation period ti anay di Idol Glenn. Ti Iti COVID. Actually ko na di ko di ba ag 2 weeks ka nga 2 weeks? ag 2 weeks ka nga quarantine. Before so ka nga 14 rumar. days. Oo, kasi so, kayo nga rumar ito. same is true mo ganito. Oo. Incubation period na is 4 to 14 days. Pero, tinai-report 45 days. Oh, 45 days has been reported. So, ano to dito, ma-quarantine ka. Nakakatkatawa nga rin. Nakakatkatawa nga rin ko. At EQ man agawid ka agbakasyon kaya. Naggapo ka OFW ka kumaya. Oo. Nagbakasyon ka ti inikanda ka ti bakasyon ni amom ti Oo. 1 month. Agawid ka ma-quarantine ka ti 14 days. Tapos after agpakasoy ka man Ilocos Norte, ma-quarantine ka man hindi ka pilit ang ada ka nagbakasyon ka ta quarantine. They triage ko na ma. Aya. And then, ano symptoms na ito? Glenn Dengue, ha? Anya, Ito, Thomas na. Nagbuteng sa Fever. Amen. Oh, panagurigur of course that infection na tetay virus kan. Iso nga agurgurigur ka. And then panagsaksit ti ulo. Agtanag ka ng gitab-gitab ta ulo ng tayo Glenn. Ala ako lang ba? Nagbuteng. Fever, headaches, talagang panagsakit-sakit ti ulo mon. And then myalgia. What's myalgia? Wow. What's myalgia? Kitaan mo natin. Muscle pain. Nagsakit ti mas muscle mo, aming deto'y susuop mo, nakasaksay tas na nga rod flu aya, tas na flu iti mapasama ka kadeto'y Idol Glenn, deto'y mismo apong naganan, deto'y Nipah virus. And then, pasintabi, vomiting. Panag girwar iti maknak na kambo manipod tangiwat mo. Di narigat dito no DJ ag-vomit ka pa iti dara siguro. When talaga adi jeti nakabuteng data. So hypovolemic kas di ko ma. Oo. Shock, hypovolemic shock. And then sore throat. Ala po. Pati kayong sore throat. When atakas la COVID dito nga kuna. Kas lang COVID dito symptoms Siyempre na. dahil sore throat isuti talaga Ngem. ng kwa. Ngayon tinakabutbuting Idol Glenn. Nung arod asymptomatic. Ay DJ tinag. Dija dati awang pulos makita mga simptomas na pero knowing nga you are infected Apo. iti kastoy gayam nga at naganan nga virus mga idol. Apo. So kasjay aya iti naganan ti lagay na dito yung mga idol. Nagamakon. Ano treatment na? When nga ro ganyan ti treatment da. Currently, no drug or vaccine specific to Nipah virus. Anong ro? Awan na. Irore mo papatay. Isungar nga 45 to 70% ti mortality rate. Apo, Iti dyan Nipah ito virus mga idol. Saan mo tayo nga iwasan Diba? Anyami. Isungar treatment is limited to supportive care, managing symptoms, rest fluids, etc. Di lang iti imbagbaga na dito. Ala po. So, nay,
Anya pa. Iyan na lang. Philippines prepared for Nipah virus. Ay, nakasagana tayo ba't gaya? Nakaprepare tayo. Diba? Nakaprepare tayo yun. May basa lang po ni DOH. So, Philippines is not new to Nipah virus. So, meron na pala noon. And the country is ready for it and other diseases according to Department of Health. Okay, Nakasagana ba't gaya man? Okay, masyadong Pilipinas. mag-pray na lang tayo na sana hindi siya Super, pumunta rito kasi napakahirap naman pag meron na naman tayong kakaibang virus ano. Tapos adaman sumungsungad nga virus nga kasla deto kaabay ko ay kasangsang. Naka-virus. Joke lang. Bakterya lang yung naka-virus. Okay. So kung na kami ni Idol Glenn, ni DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, nga daytoy Nipah virus kata na udi nga nakita idi 2014 ijay Sultan Kudarat. Ijay Mindanao. When? Where 17 cases were reported. So 17 mga idol. 17 na 17. Iti na-report mga idol nga dakasunat Nipah virus. So prepared naman pala ang Pilipinas, di ba? Ngem, DJ Langarod, awan iti talagang ano ng mga idol. Dati talagang panakataming na. Agas na. Kasi anong karoon na idi? Kasi anong karoon di nga kuwan? Ay, baka ag self-heal nga tao mo't deta. Diba? Kasi kung na ito pa yung Idol Glenn Gaya. So, hirap sa paghinga. Dati talaga nga mariga. Kasi asthmatic ka. Iti dito yung gundaway. Nukas bilang adatigas Jemoken. Ada iti encephalitis mo. What's encephalitis? Diyan ka mo. Pamamaga ng utak. Ay, nagbuting. Lumlumtag dito utak mo. Grabe. Diba? Napilangan taon ng utak ko. Imbagta, utak paltat na. Nakakarmanen. Imbagta, utak paltat yun mo. Di ba? Basta narigat DJ ako as in ag DJ ko baka agbaling ka pa yung ako DJ no ko Sumbi. hydrocephalus agkapot anya DJ nakatenda no ko anya tinawag na DJ nga agkapot eclampsia anya DJ orneurism aneurysm. Ayan, dati bumtak kunam basta agko isa bumtak DJ utak mo kanang shrink. Ang shrink ten bumtak. Yun nakakut-but At siyempre warod di ba? Diba wala po napapanood utak aneurysm pa. Dakkel mo day ul. Napilangan taon utak ko. Ibang utak. Diba? Gusto nga ko na akon mga idol agan anad tayo kadagiti pangpanganan tayo. Umuna deta idol Glenn sige isuntuti pagsalita datong sumaruno face. Ano oras na bang supli? Ay ano ba oras ng commercial? Commercial tan. Commercial tan? Ay sige garod. Okay. Wait lang kasangwanan idol naman to garodan kablaaw mga idol tuloy tayo man datoy ano to dagiti do's and don'ts ken ipalagip man mga idol no anati kasapulan nga obrayo akas inobra tayo lang idi pandemic mga idol aya kalpasan dagitoy pamalagib iti studio oras 5:25 in the morning.